Guys, welcome to my vlog. Russia is open the something. Wow, puteng. Have a new crocs. Original. It's original crocs like that. Nice. Nakano kitip in-order mo? Tumingin siya. Tumingin sa beach. Pareho ba? Pareho ba sa crocs? Ay, sakto lang sa pako. Yan ata original. Ano ka pala ito? Yan ang original. Wait, dahil ito yung original sa crocs ko. Walang ganito yung crocs ko. Walang crocodile. Walang crocodile sa akin ah. Ah, dito na yung kaso sa puti. Ay, hindi. Madumoy. Ay, ilang kaso lang. Bakit naman siya? Humingi. At ito lang yung basa. Ito matatanggal. Ito lagi ba? Bali, bibili ko. Original crocs. May tari pa rin. Ano pa pagkakanta kung may tari? Crocs na akong original. Hindi, maglakad yung may sabi. Ano, maglakad na siya. Nauna pa yung susunod. Tinitingnan niya pala yan ng isang gabi. Chinek out niya na pala. Ang bilis naman dumating. Oh, namin kasi ba? Guys, original for Lalo rocks. kung may stock. Maganda siya guys para matibay.